Guys, what's up? Welcome back to so welcome to my channel. Today I'm going to unbox again this Yeti Blue. Wow. Okay, I just bought this because sale kasi siya. Ang original price niya ay how many dollars? Let's say 74 KD times 3. So 7, 14, 21, probably let's say $200, 200 plus dollars. Let's say $22. 200, 200, yun ba? Abala na, basta $200 above. Pero nabili ko na siya ng 40 KD, so 4812. Ano na? No, 4812. So naging, ano lang, naging, 48, 40 lang. Times 3. So, yun na nga. Naging, ano lang, $120 lang. O, parang kalahati pala nawala. Kalahati, no? Almost half of the price. Na-check ko na yung review. Maganda naman to. So, hindi na ako magre-review. I-unbox ko lang. Tapos, gagamitin ko rin ngayon sa live stream. Unbox na natin yung box. Alam mo, pag binuksan mo to, lalabas ito, box pa rin. So, we are unboxing the box. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Yeti Blue. Boom. Okay yata siya. Probably. And hopefully. Kasi ang gusto ko pilihan ko yung tatlo yung pilihan ko. Hindi ko nalimutan ko isa. Siren something. Pero yung HyperX quadcore ang gusto ko sana. So ito na siya. Boom. Buksan ko na. Yawn. Unboxing the box. Ang laman nito, box. Hanggang sa pinakamaliit na box. Hanggang sa pinakamaliit na microphone. I-unbox ko lang. So, review. Malalaman natin. Hindi na mag-review. Kaya nyo. Mag-rap na lang yung review sa iba. So, ito. Boom. Kulay. Laki. Na. Thank God, man. I have this one now. So, makakanta na tayo ng mga isa-isa ngayon, ano. Hindi na yung pilit na pilit. Tapos, matanggal mawa. Ang hirap matanggal, no. Actually, napaka-cheap nito. Yung HyperX, naging, bali 45K. Konti lang discount. Pero, napaka-big discount. Boom. Simple-simple. Ito lang naman nun. Diba? Ayan, boom. Ganyan siya. Ayan. Condenser mic. Hello. Ayan. Woo! That one now, man. Finally. Ito laman niya. Boom. Ito. Tsaka ito. Tapos, ito. That's it. Wala nang kung ano-ano. Yun lang naman niya. Saka yung styro. Ito na, boom. Connect natin. Testing. Attention, please. Ayan. Yun lang, ito na. USB. Like how many? Boom. Ito na. So, i-connect sa USB. Yan. Pakita ko muna, meron siyang USB dito, tapos meron sa headset. Okay, boom. Ayan. Laki. Iko-connect ako na. Tapos, testing attention please. Ayan. Are you on? Ito, ayun, on siya, meron ng ayun, no, pula. So, mute. Volume. Sound check. Hindi natin malalaman yun. Ayan. Volume sa harapan. Gain. Hindi ko alam yan kung ano yung pattern na to.
siguro pang, ano yun, pagtutok, or around, or gusto mong solo-solo lang, yan, siguro yun. So, napakasimple yan. Ang galing naman. Ang galing naman na rin. What else? That's it, no? Only it lang. Hilangin naman niya. Not bad. Ayan na. Makalat mo. Yan. Okay na yan. Kasi nga sa live stream ngayon, may mga nag-live stream na tropa ngayon. So, ang bilis na 5 minutes. Ang bilis na 5 minutes sa palaga daw. Ang bilis na ano. Yan, ito na. Simple. Sige, subukan sa ano. Volume. Yeti Blue. So, ito na guys. Ito lang naman. Napakasimple lang. Yeti Blue. Recommended siya ng tropa ko. Sound check. Hello. You say I've only heard what I want to. No. Aha. Yun lang. Hindi ako mayaman ha. Sa utang tayo mayaman. Hindi, joke lang. Kaya, yun. Yun na. See you, guys. Ilang. Napakasimpleng lang. Unboxing lang. Hindi siya review. Review nyo na sa iba. May mga review naman yun eh. Pero ito. Testing ko sa ano. Salamat. Thank you for watching. Shoutout naman pala. Shoutout Big Five. Shoutout Tropang Buwang. Team Puyaters. Yung mga sumusuporta lagi. Kayo, kahit yung mga teamless. Mga ka-brother dyan. Yung mga brother. Shoutout sa inyo. At hindi na magabanggit na pangalan dahil ayoko may ma-miss na pangalan. Ayoko may magtampo. Kaya, ikaw, lahat kayo. Love namin kayo. Sinusuporta namin kayo ng Big Five. Kami ay nagdilibot. Pero syempre, isa-shoutout ko na ang Big Five. Okay? Para walang Big Five. Kasi kami ay nag-support ngayon. At sinusuportahan nyo rin kami. Abangan nyo rin. Meron kaming pa-promo. Sponsored by One Star Davao. Yo, ng ating bagong So, for next month. Yan. Alright. See you guys. That's it. Thank you. Yeti Blue. Condenser. Microphone. Malalaman natin ang review. Susunod.